Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng bistig damulag Kapampangan. Sa mga hindi pa nakakaalam ng damulag guys, to ang damulag ay karabaw or kalabaw. Ang Kapampangan kasi ng kalabaw guys ay damulag. Sa recipe na to, gagamit tayo ng karne ng kalabaw. Ayun guys, ang 2 kilos nating karne ng kalabaw, pinressure cooker ko na yan ng 1 oras. Nilagyan ko lang siya ng toyo, suka at maraming bawang. Kaya may lasa na rin yan. Medyo malambot na rin yan guys, no? Pero mas lalambot pa yan pag niluto na natin. Tara guys, samahan nyo ako, simulan na natin. Ipa-fry lang muna natin saglit yung karne ng kalabaw natin. Para mas maganda ang texture niya at hindi siya magdudurog-durog pag niluto pa natin. After 3 minutes, babalik ta rin natin. 3 minutes kada side lang yung pag-fry natin guys. After 3 minutes ulit guys, anguhin na natin lahat yan. At ituloy lang natin yung pag-fry doon sa natitira pa nating karne ng kalabaw. At ayan na nga siya guys, na-fry na natin lahat. Ngayon naman magigisa na tayo. Ilagay na natin yung bawang. Isang ulo ng bawang yan guys. Iba-brown lang muna natin siya. At pag brown na yung bawang guys, anguhin natin yung kalahati para may pang toppings tayo mamaya. Then sundan natin yung sibuyas. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga ilang segundo. Pag okay na yung sibuyas guys, ilagay na natin yung pinirito nating karne ng kalabaw kanina. At saka lang natin siya haluin ng mabuti. Igisa pa natin yan ng mga 2 minutes. Then guys, timpla na natin siya ng 1 cup soy sauce, 3/4 cup na calamansi juice, 1 tablespoon na paminta, at saka 1 kalahating kutsara ng sugar. And then guys, hahaluin natin siya ng mabuti. At saka natin siya tatakpan at lutuin pa natin ng mga 15 to 20 minutes. Yung apoy natin guys sa pagitan ng medium at low fire. After 20 minutes, ayan na siya guys, medyo natuyo na yung ating niluluto. Kapit na yung lasa ng toyo at kalamansi natin dyan guys, no? Mag-a-add pa tayo ng konting tubig guys para lutuin pa natin siya ng mga 10 to 15 minutes. Maglalagay na rin ako ng asin. Tsaka natin siya haluin mabuti. Parang kulang pa yung tubig guys, no? Dagdagan pa natin ng konti. Then, takpan natin ulit at lulutuin pa natin siya ng mga 10 to 15 minutes in low fire. After 10 minutes, tikman natin siya ulit guys. Sakto na yung lasa niya, no? At medyo nagmamantika na rin siya. This time guys, ilalagay na natin yung ating sibuyas. Tsaka natin siya takpan ulit guys at lutuin pa natin ng mga 3 to 5 minutes. After 3 minutes, luto na yung ating bistig damulag. Ilalagay na lang natin yung itinabi nating fried bawang kanina, pang topping sa ating bistig damulag. Kung nakaabot ka sa video na to guys, maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin at pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating videos. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!